Constitution and laws of the Philippines. Ang putang-putangiran sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang-putangiran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balita da lokal.
Balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras, naringalan dyan labat at DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan na paborito. Nakalupyo da sayang kabuwasan, Makterion Lingkur, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis, ay bamulat si kapaborito Errol Horado, tanjad da technical control, Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes, petsa 19 ada bulan na Hunyo 2025. Yada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. High value individual ya job order jad balay na kalasyaw narel at bypass operation. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Minor de edad talapos na motorsiklo imbatik jad Patambalan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual narelan na Cebu. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Lapod inflation na alak 25 anyos yalaki at tumakyar at motorsiklo. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Sinoy na plug at 5 na taklay na uloy Cebu asamsam at sospek. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Yabalit at balitad nasyonal, Kito 12 program si Mablay onong adakinan Presidente Marcos. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Senador Bongo ang itara pasakbay man alwar adar revistan impacts. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Pampatrolya jada coastal line uletan kontra illegal ya druga. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Mandatory repatriation adasaray Pinoy jad Israel tan na Iran agni nakouklan kuno. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuwasan tanatan wajari detalye at balita da lokal. Chinese ya biyudo na plagad 5 na taklay na uloy kaya rin inkasaso drug bypass operation at oras na alas 8:30 na labi jada barangay Palaming Syudad na San Carlos. Sa rekabiyangan na San Carlos City Police jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1. So ang ikasa na drug bypass operation yan ang resulta din pakaresto na suspect ya kinabat ingaranto na Will Ferrigno Padillo Cu, 39 anyos, residente na Barangay Karanglaan na District, Syudad na Dugupan. Asamsamad suspect so sa kaya hit-held transparent plastic siya. Yan ang karga na Cebu kaya rin inyawat at sa reposer buyer. Sa kaya genuine 100 piso ya mark money, apatiran na genuine 100 piso bypass sa money. Tan black 150 Kiwi motorcycle. Sara kumpiska na ebidensya tan sa may suspect. So nawit jad police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na section 5 article 2 na Republic Act 9165. So insigap at korte laban at abitlan na suspect. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Lapod influensya na alak laki na nasarili na plagad Patambalan. Kinabat sa biktiman si CJ Gamason na Kuluma, 25 anyos, laki service crew, akasulong na helmet, wala din influensya na alak, residente ng barangay Laluna, Santo Tomas, Pangasinan. Si Katoy man mamaneho na Black Smash 115 motorcycle na nagawa sa aksidente. Diyan ginawa ng investigasyon ng pulis, akabatan banda 1:52 na palbangon
sa may biktima suman mamanayo ng motorsiklo yung mamarap jad is direction nang bigla na naikbanan to niya sumunubila singagan na impaka tubakyar to da simento akagamor na sugat sa biktima jad nandaram parte na lamantan tampol yung batik jad Dr. Chan Hospital at Bali na Rosales Pangasinan. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Street level individual naral at ginawan drug bypass operation na ginawad oras na alas 10:59 na labi jad Purok 2 barangay San Cagules Bali na Bayambang Pangasinan. Ginabat sa singkat ya suspect at ngaranton na Eugenio Henyo Diaz alias Bonbon 27 anyos bawalaki ang kapoyan napan residente na barangay Countryside Dabitlan Baloy. Si katusiningkat na saray ang panulop yung puwersa na Bayambang Police 105 Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau 1 yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 na asam-samad suspect so sa kaya hitsel transparent plastic sa siya yan ang karga na Shabu kasalat na 500 piso bill sa kaya 500 piso bill bypass money sa kaya hitsel transparent plastic sa siya yan ang kargamot na Shabu ya aning nang adbulsa na suspect tan sa kaya amputin pitch Oppo smartphone sa may suspect tan sa ebidensya sinawit yung police station for proper disposition kaso ninsungkay na Republic Act 9165 sinsigap at korte laban na Dabitlan suspect. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Duay taon niyo ugawa talapos ng motorsiklo oras na alas 10:45 na Kabuasan jad barangay Road na barangay Poblasyon si Bali na Tayog Pangasinan sa may minor de edad so akagamor na sugatan gasgas jad nandaram parte na laman tantampoli empatik jad Eastern Pangasinan District Hospital jad Bali na Tayog jad ginawang investigasyon na pulis sa may Black Red 110 Euro motorcycle yamamanihuanan Ria Mark Rivero Manalo 22 anyos bawalaki Pampa Attendant ang gapoy buong bananton lisensya akasulong na helmet residente na barangay Agno Valley na Bali na Tayog sumbabatik mamarap jad South Direction na abang gato niya so biktima ya wala da karsada sa may biktima so imbatik na pamilya to niya at hospital lugan niya sa may driver so aga asugatan mat at agawan aksidente. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. High value individual sa kuti at ginawan drug bypass operation niya ang kasaad oras na alas 10 na labi jad barangay Bunlag Bali na Kalasyaw Pangasinan. Ginabat sa singkat ya suspect at garanton Albert Arambulo Mamaradlo alias Ingu 24 anyos awalaan na live-in partner municipal job order worker o garbage collector residente na barangay Bunlag Dabitlan Baloy. Si katusiningkat na Kalasyaw Police jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 asamsamad 5 na suspect so sa kaya pirason head-sealed transparent plastic sa siya ya walay kargaton na Shabu ya ilalakotod pusher buyer tan sa kini ya genuine 500 piso bill bypass money sa may suspect tan sa ebidensya so nawit jada police station for proper disposition kaso na sungkay na section 5 article 2 na Republic Act 9165 so insigap ad korte laban ad Abitlan suspect. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Narangalan ni Katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapagada saray balitad nasyonal wadya ni Repigaren Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang naging advantage ang K-12 program dahil marami pa ring mga estudyante ang hindi nakakuha ng trabaho kahit nagtapos na sa senior high school. Nagpahayag ng pagkadismaya si Marcos dahil nagdagdag pa ng gastos sa mga magulang ang naturang programa tulad ng matrikula, pambili ng school supplies at sa libro sa loob ng 10 taon. Gayunman, ipinapaubaya niya sa Kongreso ang desisyon kung aamyendahan o babawiin ang batas sa K-12. Patuloy naman anya ang pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa pribadong sektor para ma-improve ang kasalukuyang sistema ng edukasyon sa ilalim ng K-12 program at tugunan ang problema sa skills mismatch. Pumasok din sila sa private-public partnership para makapag-rebuild at build pa ng mas maraming eskwelahan, lalo na ang 160,000 na classrooms na kakulangan sa buong bansa. Ikinalungkot din ng Pangulo ang tila pinabayaang edukasyon sa bansa mula sa mga pasilidad hanggang sa kalidad ng pagtuturo dahil marami pa ring estudyante ang hindi marunong magbasa. Maging ang mga silid-aralan ay lumang-luma na at panahon na o panahon pa ng kanyang ama nang itinayo ang mga ito na dapat pagpalitan pero pinabayaan lamang. Ayon sa Pangulo na walang pagsisikap ang mga nagdaang administrasyon na tulungan ang sektor ng edukasyon, kaya pati ang rating ng Pilipinas sa STEM o subjects na Science, Technology, Engineering and Mathematics ay pababa ng pababa. Git ng Presidente na maraming teknolohiyang dapat na matutunan, kaya ito ngayon ang tinututukan ng kanyang administrasyon. Tiniyak naman niya na bibigyang prioridad ang kapakanan ng mga pampublikong guro sa pamamagitan ng pagsasayos ng sistema na nakakaapekto sa kanila mula sa delayed na sweldo hanggang sa mabigat na pamamahala. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, pinaalalahanan ni Senator Christopher Bongo ang mga Pilipino na manatiling alerto sa gitna ng patuloy na panganib ng rabies at pagdami ng mga kaso ng Mpox sa ilang bahagi ng bansa. Bagamat kinumpirma ng Department of Health ang 32% pagbaba ng kaso ng rabies, binigyang diin ni Go na nananatiling mataas ang fatality rate nito kapag lumilitaw ang mga sintomas. Binigyang diin na ang katamtamang pagtaas ngayong Hunyo ng Mpox sa ilang lugar kaya kailangan ng atensyon at pag-iingat sa buong publiko. Ganon din sa Mpox, kahit kumaunti ang naiulat na kaso, kailangan pa rin mag-ingat at sumunod sa mga payo ng health expert, dagdag pa ni Senator Bongo. Radyo Pangasinan, almusal balita.
Hindi pa nakikita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangangailangan para magpatupad ng mandatory repatriation sa mga Pilipino na nasa Israel at Iran. Sinabi niya na ipinauubayan na muna nila sa mga Pinoy at kanilang mga pamilya sa naturang bansa ang desisyon kung gusto na nilang maiuwi dito sa bansa o hindi, kung tingin nila ay ligtas sila sa kanilang mga kinaroroonan. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na nakabantay sila sa sitwasyon ng mga kababayan sa Israel at Iran at ilan sa kanila ay nakontak na rin ang mga naroroon at kinuha na rin ang kanilang mga panig. Mayroon na rin anyang mga nagpahayag ng kagustuhang manatili roon habang may iba namang gusto nang umuwi sa Pilipinas dahil natatakot sa paglala pa ng tensyon. Aminado naman si Marcos na malaking hamon ang maraming paliparan na sarado sa ngayon. Kaya naman naghahanap na sila ng mga alternatibong ruta na maaaring madaanan pabalik dito sa bansa. Patungo na rin anya sa Jordan si DMW Secretary Hans Leo Kakdak para maiayos ang pag-evacuate sa mga Pinoy sa nasabing mga bansa. Ang pahayag ng presidente kaugnay pa rin sa umiinit na sitwasyon sa pagitan ng Israel at Iran nitong mga nakalipas na araw. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, tinanggihan ang hiling ni political asylum ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa The Hague, Netherlands, ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Taliwas naman ito sa naging pahayag ni Roque kamakailan na nagsabing hindi totoo na dininay ang nasabing kahilingan. Hihintay na lamang niya, aniya ng DOJ, ang resulta ng political asylum na inihain ni Roque sa Germany. Paliwanag pa ng kalihim, sa oras na kinansila na ang pasaporte ni Roque ay maidedeklara na siyang undocumented alien at maaaring arestuhin ng Interpol. Samantala, fake news naman ang sagot ni Roque sa sinabi ni Remulla patungkol sa kanyang asylum. Sinabi niya na ang pagtungo niya sa Germany ay imbitasyon ng Filipino community hakbang ng Maisog Germany na ngayon ay nakabalik na siya sa Netherlands. Hamon pa niya, hindi na kailangan ng bilyong confidential fund para matrace ang lokasyon niya dahil nasa Facebook account lahat ito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, para patuloy na mapigilan ang pagpasok ng iligal na droga, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga otoridad na magsagawa ng mahigpit na pagbabantay sa baybayin o coastline ng bansa. Ang kautusan ay ginawa ng Pangulo matapos madiskubre ng mga mangingisda mula Bataan at Pangasinan ang mahigit na bilyon pisong halaga ng shabu na palutang-lutang sa karagatan. Ayon kay Pangulong Marcos, sinabi niya na mayroong problema sa droga ang bansa, kaya ipinag-utos niya sa Coast Guard at PNP na bantayan at huwag hayaang makabalik sa merkado ang droga. Kung posible ay agad niya itong sirain sa harap mismo ng mga otoridad para masiguro kung gaano ito karami at hindi na nababawasan at buhusan na rin ang gasolina at sunugin ang mga ito. Bagamat patuloy niya ang paghabol sa big time drug lords, kailangan pa rin palakasin ang presensya ng mga otoridad sa komunidad para mapigilan ang mga small time drug dealers. Iginit pa ni Marcos na kung nagpapatrolya kahit sinong dealer ay makakahuli ang pulis at mapipigilan ang kanilang mga gawain. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Sa
Tutukan ang putak-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito
ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Mabigyan kabuwasan Pangasinan ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, kapaborito. Ako po ang inyong makakasama rin. Ako po ang inyong Kuya Errol Hurado. Makter yung lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Muhares. Kasama din dyan sa may technical control. Oy, dalawa na sila. Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakhan. Lagi naman silang dalawa. Hindi, kanina mag-isa lang si Engineer Richard nandyan silang dalawa. Oy, good morning nga pala kay Mr. and Mrs. Nado and Margarita Bansal. Dyan sa may barangay Kanawalan, Binmaray, Pangasinan. Oy, magandang umaga. Masantos siya kabuwasan si kayo. Thank you. At pander nga yun nagaw-agaw at sayang programa. Si Ken Boy Kupit saksakbay mambabantay supaya kasi si Boy Kupit ay o jay Boy Kupit lang Kupit kanto jay mambabantay dagale ako kupit to siguro magano bagam tayo Boy Kupit ulay kaba ko makupitod ako pitong pundo. ay dumaman ta amay magkupit od pundo. Atan at siyempre may nayarin na elected official itan niya makupit pero inariya barangay Kasitan alante masalamay kinay amay impaway ton pigaraman 800,000. Aha. Kaya ang gapoy ang ikanaan. Kaya imbestigahan natin na commission on audit. May nangyari tanawa. Nang gastos kasi milyon ng eleksyon. Siyempre, jagkabalog na sa may ginastos to. Balon lupa, balon diskarte. Siguro abuk. Kaya malatan mo. Hindi, abuk kaya aramay kin. Aramay inidan to'y kwartanin saman. Abuk ira na may sinasalito rami sinasalito rambutante. Katon na alak. Katon natan nila bat aral yung ararate kin. Ararate manlilingkurot sisi kayo at akin kamo. No bilang at aga natuloy next year election. Pero no natuloy nang karo man wala abasa kada Google at singa gabay to amon ibito. Amo. Alagaran tayo. No imbito to tanan presidente Ferdinand Marcos Jr. Election na December. Pero kin in fairness dakal sumanggabay yakin wala eleksyon nang kalawat laod ito ba ta nirarate akayrong talaga nagdagabay automatic tan sino ba naman ang gustong magkaroon ng eleksyon gagastos araramay totoo ari butante ari kabarangayan so tepatan nyo lante no gabayda o andi yan natuloy so barangay tan kasi asum pala bulatisan nan kini nan before election na ay 2025 Asong pala bulatisan dararate watanad nasyonal. Lante. Yan yung patawag irarate barangay official. Ag kayo mapaga.
taang ka pa eleksyon. Ilalakad tila, wala lay rin. Nitan. Nata, nagaman react iraraman na totoo. Ay, siyempre. Binubulatis daray barangay official ay. Maong no, say talagan na ang iter nasata niya statement at nanlapo at sa sangi ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nayari. Pero, ang gadnatan, medyo, napapasal irarate barangay official. No, kasi, pirmaan, o ande, o paulyanan la ng Presidente, itan, iya panukala, iya noprobaan na Kamara tan Senado. Wait and see. Tayo kasi kwento may sakay agto gabay ng Presidente. Lante. Kuno. Natin social media, watan lare balita, no tuwa o ande. Makauli kayo mambalanse atan eh. Lante. Diba? Halaga rin tayo 30 days. 30 days. No, kasi aman so talagang na kinla nawalad lamisan ng Presidente Marcos itahan, man mabilang kila no 30 days at agto pinirmaan. Good as approve. Approve my extension. Extension, Pero no, in bito to tan. Ni tanla. Tuloy ang ligaya. Tayo sa manlikod sa ng mga botante. Aray botante. Siyempre, kada eleksyon, sa ikwanda, masamsamit, paborito tan. Sir J. Aurelius, good morning. Hey, good morning, Sir J. How are you, sir? Ayan. Okay. Alas 6:39. Tane, wala may balita. Meron kang binalita kanina na aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang naging advantage ang K-12 program dahil marami pa ring mga estudyante ang hindi nakakakuha ng trabaho kahit nagtapos na sa senior high school. Matalag kasi tayo kini. Mga dyan aroma bansa. Lante. Wala tayo. Advance technology dyan duman. High school graduate at makapantrabaho. Lante. Dyan Pilipinas, man sales lady ka o salesman, sabagay, trabaho. Graduate ka, kanda. Graduate ka. Diba? Aman so, apply ng trabaho, si Ana Punda graduate. Lante, college. Graduate na college. Degree holder. Si apply ng ballot, raramay, siyempre, raramay agakapansumpal, raramay college level. So, agdasumpal lang ti kolehiyo da, man apply rin trabaho. Skilled workers lang ba larad mall o grocery man trabaho malinis. Si Ana Punda lang ti graduate. Lante, okay. Diba? Samantalang dyan, aroma bansa, hanggang high school ka, graduate kay senior high school, alang dakan tam. Correct. Kaya, dismayado daw si Pangulo dahil dagdag gasto sa mga magulang ang naturang programa tulad ng matrikula, pambili ng school supplies at mga libro. Sinibagakad sa tanong atay matrikula, medyo nitipol nita ni, tanaialmuan mo eh. Pero may taon yan na aruman Narumad imbis di man tatrabaho lamay estudyante, uno-urong ni. Kaya nga diba, hindi imbis di mo tutulong lang da pamilya. Kaya ang utos ng Pangulo dapat amindahan yung ginawang batas kaugnay sa K-12 program. So ipapasa ulit sa Kongreso. Amiendahan da. Amiendahan yung yung mga magulang, sigurado ako, walang papabor sa K-12 correct. Diba? Siyempre, kaaruman lamang nagastos tan panahon. Kasi itong sinasabi ni Pangulong Marcos, mababa daw ang rating sa Pilipinas doon sa tinatawag na STEM, yung Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Kaya
hindi pa, ibig sabihin hindi pa ready ang Pilipinas sa Keto 12 hindi program. pwedeng hindi sabihin ng ano yan. Hindi, ang tanong natin. Sasabihin nilang hindi pa ready kung kakaumpisa pa lang. Tabayag lahat Keto 12 matay. 2013 yan eh. Pigaran taon tilan kintanay. Oo. Ipra-practice ibagadan aliwan ready. Aga conforme. Kasi ang nakikita dito sa Keto 12 program o yung tinatawag na Republic of 10533, yung Enhanced Education Act of 2013. Panahon ito ni dating Pangulong Noynoy Aquino at si dating DepEd Secretary Armin Luistro na marami ang sumasalungat sapagkat hindi pa daw handa ang bansa sa pagpapatupad ng naturang batas. Nansamantan niya i-prepare the common sa Pilipinas at Keto 12. Dapat nan-arom ni classroom. Correct. Nagdagdag sila ng manpower. Total, DepEd naman ng may pinakamalaking pondo. 'Di ba? Saan i-implement natin? Kaya nga Hindi mahaba-habang preparasyon 'yan. So marami pang natin sabihin na ready na ang Pilipinas sa Keto 12. So marami pang dapat gawin para maisakatuparan pero implement data na yan. Singara may sa classroom tayo gusto. Kaya nga gusto bilang kasi manpower sa teaching forces dakal. Nadagdagan ang yung taon ng mga mag-aaral naging 12 So kulang tayo ng mga school buildings. Anong mo dyan? Siyempre parang sardinas ang mga estudyante na nagsisiksikan sa isang classroom. Di ba? Kaya dapat sana pinag-aralang mabuti yan totoo, aminado naman na ang mga opisyalis natin na tayo ay yung kulilat doon sa ibang bansa dito sa Southeast Asia. Actually, pagdating sa pag-aaral, maraming bansa sa buong mundo na ang nag-i-implement ng Keto 12. Oo. Tayo lang ang nahuli. Actually, humabol tayo kasi very late na rin tayo Correct. Sa Keto 12, pabor ako dyan. May, kumbaga, okay kasi kung sapat yung pasilidad. Ang problema kasi, nag-implement, kulang-kulang. Kulang. Diba? Yun ang dyan. Kasi, maraming bansa na sa buong mundo ang pag-aaral ganyan kahaba. Kaya ngayon yan ang malaking katanungan kung amindahan, ano ang amindahan doon sa batas na ginawa noon. Amindahan kung itutuloy pa o ibabalik na sa dati. Ibabalik doon sa dati yung lumang sistema. Pero kasi watan-latan di dapat sa igawan may asikaso dala. Kaya nga watan-latan Keto 12 lang imumpis na tila ngayon ang isa pang problema dyan dahil ito nakakagulat 81 na bansa sa buong mundo tayo yung pinakakulilat na doon sa science at reading sa bansang Pilipinas ay kumpara doon sa ibang bansa. So bakit medyo nahuhuli ang bansang Pilipinas? Hindi lang medyo. Mo na yung medyo. Nahuli. Yan. Nahuli ito ang bansang Pilipinas. Dahil ba sa kulang ang sahod ng mga guro? Sahod tsaka pasilidad. At saka siyempre kung kulang ang sahod, yung mga talagang matatalinong mga guro hindi sila papayag na magturo sa mga public school na maliit ang sahod. So ito ngayon ang dapat na sana tignan ng ating pamahalaan kung ano ang makakabuti
sa mga mag-aaral. Kung itutuloy ba yung Keto 12, dadagdagan ang pasilidad, kulang ang school rooms Ang sinasabi ni Pangulong Marcos Jr. 160,000 ang silid paaralan sa buong Pilipinas lamang. At yung mga iba, yun pa yung mga silid paaralan na pinatayo ng kanyang ama yata. Diba? Akala ka umatusatan mo. Wala ni Reyon to, nabalo lari building manatan, kulang labat. Kulang labat. Pero wala ramay na nung ko, aramay Gabaldon building. Nasama lahat. Nasama, di ba? Panahon na Kastila nito na mo Gabaldon, pero in-preserve data. Nire-renovate, inaalagaan. Inaalagaan. Pero mostly kasi sa Gabaldon building, opisina yan. Na, hindi na yung silid-aralan. Kaya malaki naman ang pundo ng ating pamahalaan national. Ilang trilyon yan. Dapat na mag-sit aside ng pundo para sa pagpapatayo ng mga additional classrooms. Para sa ganun maibsan natin ang yung problema at pangangailangan ng mga bawat mag-aaral sa public schools. Yun po yung isang problema dyan, kakulangan ng pasilidad. At siyempre, kung kulang pasilidad, kulang ang eskwelahan, saan sila nag-aaral? Yung mga estudyante. Yan nga, wala nang ngayon. Matalag lahat silong na umbrella tree. Kaya nagkakaroon ng shifting. May pang umaga, may pang hapon. So hindi gaanong natuturuan itong mga bata dahil half day lang sila hindi gaya noon na talagang whole day, di ba? Noon half day talaga. Half day yan. Naabutan ko yung half day. Naabutan mo? Oo. Pero kami whole day. Naabutan ko yung half day. Oo. Kaya depende yan sa nagtuturo. Alam mo ba na kapag ang whole day ang klase ng bata, lalo at elementary at kin, may kasama sa utak dararatan yung mga may edad nga Pero kumpleto yung subject. Kumpleto naman kahit half day. Pero pag sinabing half day naman, hindi yung alas 7 hanggang alas 12 hindi. Nasabi din hanggang alas 2 mo. Alas 2. Nangangalikin mo lang lamang. Kaya dapat na pagtuunan ng pansin ng ating gobyerno. Sabagay, nakita naman nito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung mga problema sa mga bawat public schools dito sa buong bansang Pilipinas. Tingnan na lang natin kung ano ang magiging kahinatnan nito sa susunod na mga araw o buwan. Alas 6:50 ng umaga. Good morning nga pala kay Jima Lolarga Manlungat. Ayan. Good morning. Si Susana Bungar Bustamante, good morning sir. Thank you sa araw-araw ninyong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Reaksyon Jenny Antonio, hindi namin ramdam na giginhawa ang mga mag-aaral, kundi pasakit ang nararamdaman sa bulsa at dagdag gastos ang Keto 12. Dapat ibalik yung dati na kinagisnan. Yun ang kung ano yung nakasanayan. Yung nakasanayan ang sinasabi niya. Okay. Abi Lino. Ayan, good morning po sa iyo. At ganon din si good morning idol, sabi niya pa shout out. Okay. Kay Mr. and Mrs. na Nado and Margarita Bansal ng Barangay Kanawalan Bimali, good morning. Aisa Garcia, reading through the comments shows how people don't understand the silent features of Keto 12 curriculum. Educators and lawmakers
made so much effort in order to make the quality of education kontumet. Good morning, Mat. Ada saray dumarengal tayo ditan ada bali na Kalasyaw, Pangasinan. Ditan na public market. Good morning. Si Kim Manaya, Esther Ramos na barangay Mangkop, Kalasyaw. Good morning. Untan tumat si Evangeline Agustin Ontalan. Good morning. Si morning. Sir Ben Gab Hobillanos. Magandang umaga, sir. Dan si retired General Romulo Maningding. Ayan, dyan sa may barangay Kabilukaan na Kalasyaw. Good morning. PNP wa? PNP, okay. Nelly Santos, sa tingin ko po tama lang na ituloy ang Keto 12 program, pero I suggest kung aalisin man o ang Keto 12 magkakaroon ng pre-assessment kung karapat dapat ba talaga yung bata na hindi na dumaan ang grade 11 at grade 12. Bakit ko po nasabi? Kasi mga kabataan po ngayon nakakatapos sa junior high school pero simpleng English or words hindi po nila alam. Yan ang obserbasyon niya Good morning kay Sir Ramon Bautista. Dyan sa may Region 1 Medical Center. Dati na board member, dati vice mayor. Maaga. Ken? Davao. Naka-receive ng award. Davao si Ken. Si Don Ramon. Sir Ramon. Wala durian. Naka-receive na Ken, na award. May durian. Wala awin. Ang gano'n may kinlabat, durian candy. Ayan. May prutas at Ken. Medyo Ken man masilan. Sa may durian candy so Ken so gabagabay ko. Ayan Juliana Tandok kanunan kanya si Jutandok. Sana tanggalin na ang Keto 12, dagdag lang sa gastos ng mga magulang yan at hahaba pa ang taon bago magtapos ang mga bata sa high school. Si Yayo Yoko Batutaytan, si Cecil. Good morning. Good morning. Sige, man-exercise tayo mga gano. Take it away, engineer. Mag-exercise tayo. Magandang umaga sa serbisyong pataka, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Mayor Patrick Agustin Karamat, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Dr. Councilor Nestor Gabrilio, Councilor Elias Villanueva, si outgoing Councilor Gerald Apicial. Good morning. Si outgoing Councilor Mat PJ De Vera. Good morning. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Good morning din kay Councilor 1530. 1530. Pilipinas katapusan si 50-50. Hindi, 1530. Pag tinanong mo siya, sa 15 kuya. Sa 30 kuya. December nito 1530. Ang tulang natin. June 19 lang natin. Lante. Kasumpala mo sa 15. Yan. At ganun din may ambagya tayo at sa maimpatay ng kagawad Bernardo Ober Episkope dito na barangay Makabitu. Good morning daw sa mga BHW at CBO ng Kalasyaw. Saan? Anong barangay? Ayun nga mula kay Alvin De Vera de Guzman. Itong barangay. Itong barangay Alvin De Vera de Guzman. Binati mo lahat yung mga siguro lahat ng BHW at saka CBO. Good morning, Mot. At kinan
Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta. Manapait ka manayin. Mambagawa. Ay, mambakasyon. Mambakasyon. Okay. Enjoy. Untanto mata, ditanad Barangay Poblasyon Dasol, Pangasinan. Good morning. At sare dumuringal tayo ditan, are Barangay Official. Good morning. Jerome Antinorio, Portik, Bugalyon, Pangasinan. Happy birthday na buwas, June 20. Kadakinan, former governor, former congressman, Amado Tutaan Espino Jr. Uy. Bukas yan. Nabukas. Dan si City Mayor Julier Ayoy Resuelio. Advance happy birthday. Nabukas. Galing din ng ng Davao. Davao. Din ng award. Ayan, At good morning din kay Vice Mayor Josiris Bugs Resuelio. Ganon din kay Kapitan Joel Cruz ng Barangay Rizal, si Liga President Boyet Magat. Good morning. Untantumat si former Liga President Nanding Estabilio. Kumusta kila, sir? Long time no see. Mayor Carla Christian Viga. Mayor Carl Christian Viga na Mapandan, Pangasinan. Good morning. Si Sir Jeffrel at si Sir Felix Domicilio. Good morning. Si Darwin. Darwin. Manlolom na Sakal. Manlolom na Sakal. Bagong kasal. Hanggang pala manadlaw, may oras tayo na programan maabig yung kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kamit pa samantalan na mapatanar ng poel na buwas. Sara akan tabayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktario Lengkor, ati magtipangasinan, Dennis Muharis, tanya Jad Technical Control, si Engineer Richard Olanday, tan Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, so tumbok ke programa nan kapaborito Amor Ligaspidiga, Jalabata DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.